Yan yung malaking butas ah. Siyempre pakat ko. Malaki yan ah. Ay! What a big one! Ang thumbnail dere, thumbnail dere. Ay! Thank you! What's up mga hunter, for today's video magpapandaw tayo ng kuray. Kasama ko Kander Paul, Kander Kulot, Kander Francis, Kander Brian. Guys, stay tuned at ito ang Delocano Hunter. Kaya andito na tayo sa pagpapandawan mga hunter. Basta sakaling marami tayong makuha. Ay, call! Itong mga kanter, dalawa nanguha. Ay, nako. Hindi niya nakuha. Itong isa. Ay, nako rin. Hindi niya rin nakuha. Ang malas. Kukunin namin itong mga mga trap namin mga kanter. Para may trap kami next time. Para may unti-untiin kaming pandawin. Ayan, kukuha si Kulot ng paghukay na naman mga hunter. Padrinas. Paghukay kasi isa yung itak namin. Paul! Catch! Ni? Tara tignan ng mga dito kung nanguha mga kanter. Nanguha ba yung oy ang laki oy ni Laki. hanggayam nga nagalutan. Yan nga nagalutan? Gusto mo na? Awan. Namutin. Nagdakko lang. Epic. Sayang. Nakita nyo yun mga under, ang laki. Hindi pala natalian ng trap. Nako naman. Malas. Nagdakko lang pa ito. Ang laki pa nun mga under. Kala ko natalian na, hindi pa pala. Sayang mga hunter. Tara next time na yun. May nahuli ti Canter Francis kanina, isa. No? Nala? Yan na. Pagkaling kulot. Ay, the gym. Dere. May nakuha na naman. Ito, mamusang sa nga itong pilag. Ayun. Ang laki. Good size rin mga kanter. Nice. Ang laki ng sipit. Kitang kita dito.
Kung nakikita nyo mga hunter. Ito yung sinasabi ko na paghukay ng kahoy kasi isa yung itak na ginagamit namin. Ni dire karam ganun pa lang lumabas yung isa. Ano alam mo na dyan eh? Ni dire ni ko naman o. Ay huwag mo na akong pahirapan pa. Dire kunin mo dyan. Oy! Oy! Ayun, ginawa na ni Canterpon. Uy, ang laki nga. Good size. Canterculot, nice. Yummy te. Wait lang, Canter. Wait lang, tinatanggal ni Canterculot yung ano, yung lambat. Kita nyo naman na yung nakuha. Titignan natin yung ano nakuha doon sa kabila para madaming makita dito sa ating video. Mga Canter, gumagawa rin ng paghuhukay si Canter Francis. Ayan. Ang nangalag kita dadakkel? Ha? Sayang, dadakkel lang pingabo. Na. Natanggal na ni Canterculot yung lambat. Muntik na. Sayang na. Nagdadak ko lang. Huli. Nice. Andun na siya. Oh, lumabas. Oy. Ha? Puro ka. Nilabas yung sarili. Dito sa ito. Nagsasarili ka ha. Uy. Meron dyan. Para tignan mga doon mga Canter. Ha? Hotdog. Wait lang mga Hunter, hintayin nyo kami. Samahan nyo kami dun para isa-isa lang ang ano video. Nung ulit? Nung ulit dyan ang dyan. Daming nang huli. Iisang ating camera kasi. Ada pak na dyan. Nakat ko nga talo. Advance lang natin. Boy. Huli again. Okay. Hukayin mga Canter para makuha. Lagoy naman. Ni dre. Datan. Lagoy naman. Data. Lagoy naman ta. Awa mati. Alam dito na. Ayun na siya. Okay. Bataw ka. Jay, ipit na Jay. Naghuhukay si Canter Francis tsaka si Kulot doon. May nakuha daw mga Canter. Hindi natin mabidyo. Mapilit na rin. Tini. Tsa. Uy damatan ni. Talak. Ni? Natanggal yung sipit. Ni? Ay, iba tamtan dre. Ni katam eta ni. Eta. Tanggalin mo yan. Yan. Ayun. Ayun. Okay, mga Canter. Hantayin nyo kami.
Para tignan ang mga andun. Canterpole. Dito. May laman bang mga dito? Diba may trapang isa dito? Hindi nanguha, Canter. Wala. Dito yung dating. Tingnan lang natin itong andito, Canter. Ang hirap ng daanan natin. Tingnan nyo nga naman. Oy! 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 Masasabit pa ako. Malaki kasi nandito, Hunter. Ayan. Kuha. Ay, kuha nga. Ayun, gumagalaw po yung ano. Yung labat, oh. Ayun siya, oh. Hunter, oh. Paul! Paghukay dire! Paghukay! Ang laki! Ayun siya, mga Hunter. Hindi ko makuha natin paghukay. Yan si Canterpole, tutulungan tayo. Ito, ako na maghukay. Akin yung itak mo, itak-tak mo. Wait lang kayo dyan, ang pigket. Wait lang mga Canter, hintayin nyo kami ni Canterpole. Kami ay naghukay dito. Kukunin lang natin to. Ayun. Kuha na. Uy. Nice one. Hunter, ang laki. That's my boy. Ang laki. Aray. Aray. Laki, no? Ang laki, oh. Tignan nyo nga naman, oh. Kung siniswerte nga ako, oh. Sira natin yung lambat niya, oh. Wala na. Yan na. Ganyan na. Sira na. Oh. Tara na, doon sa kanila mga Canter. Nice one, oh, ang lalaki. Oh, may nakuha si Canter kulot ata. May nakuha kayo dere Canter. Wala. Doon alam. Nakawala daw yung nakuha ni Canter Francis. Makapoy ka talaga. Ang kapoy-kapoy mo. Dire pa katam, may masangatan mo minsan. Nakaalo kami pa. Daan tayo dito mga Canter. Uy! Uy! Lalim! Uy! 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 Ni? Sige, daan. Pakiulat tama. Garaw. Sorry man, gising na pala. Alta 5K yan ano. Kuha kulot. Ay, kuha daw. Sabi ni Canter kulot. Ang babaw lang pala adre. Tawakan ko adre. Ayun, ayun. Lumabalas na. Lumabalas na. Lumalabas na. Eh? Uy. Galing talaga ni Canter kulot, ah. Uy.
Yun guys. Nagdaklan dyan na alak. Ha? Nagdaklan. Ah. Yun. Okay, nice one mga kandar kulot. Wala di pa ka mo toy. Grabe ganta ni, hindi nakikita na pakatan eh. Oy, kuha. Ay, hindi. Ha? Orange. Workout to. Yan ang ala na, ginuyod na ni. Na? Ginuyod na. Na? Ito may kagawala orange. Marami guys. Ayun. Hey. Guka. Bunog. Naunog. Ha? Tunog. No. Masakit daw yung ulo ni Canterpole ah. Napamungin tali dere. Naunugan ada to yan. Ni? Dakla ta. Magagod na. Ayun, okay na ni Canter Brian yung trap ko. Sa muna yung mag-ukay. Kan. Dakil na. Dakil. Kit lang mga Canter. Ang hirap. Ayun. Napunog dere. Ang hirap mga Canter. Nala. Yun, lalim no. Kalaki. Okay. Ay! 5 kilo! Ito, kung ginuwi doon. Dahan-dahan lang Canter Brian. Mano perasan ano? 33. Sakpe lang. Basta. Na. Hirap mga Canter. Pero malaki to. Sige, kunti na lang Canter Brian. Di?
Nay, nikaton. Mantar oh. Natanggal yung sipit. Oh. Ang lalim kasi. Sadtos eh. Sipit lang nakuha. Ay, sa basik nga sipit na ita. Adun oh. Tayo na. Ay, basit nga sipit na. Kasanon to ay dakkulan. Okay, gato. Oh. Dre, pas. Nih. Mayan. Sipit lang nakuha mga ka-hunter. Yun kasi mga hunter yung butas. Pag ganito siya, ganun, papaakyat. Kaya hindi ko siya mahirap ko siyang kunin. Kaya yun, sipit lang yun ako ha. Puntahan natin yung mga kasama natin. Sino ba uunahin ko? Naibibidyo. Ha? Mga kanter natin. Kulot, nakuha yan. Yan yung malaking butas ah. Siyempre pakat ko. Malaki yan ah. Ay! What a big one! Thumbnail dere. Grabe! Patingin ako. Nako. Ito yung tinatawag na 1 kilo na kuray mga hunter. 1 kilo. 1 kilo na kuray. Woo! Yee! Ang laki! Oh, nice. Para na siyang gagamba oh, spider oh. Tama tayo, Brian. Kita may tasipin nga kan digid ni. Nako! Woo! Sulit na sulit ang ating pagpunta dito mga ka-hunter. Kahit ang hirap. Oh. Adere. Tong. Ang laki di ba? Uritan talbagi ko. Nalang ko lo. Trap ko day, Jay.